O, papicture kayo, tanahatan likod kayo, pa yamin. Salamat sa cellphone Sa likod kayo, pa yamin. Hi, Jonathan. Hi. Hi. Amin na, i-video ko pa. Oh, mag-hi kayo sa video, oy. Hi, welcome to the Trophy Dam. O, picture na, picture. O, picture, ma. Sama-sama. Pwede kayong mag-picture dyan sa bato. Dito, ma, may RPC, oh. Dito, palikot, boy. Dito na ako. Ah. Uy, dito, bilisan nyo sa inyong oras. Mate, video to ah. Oh, video. Ta. Oh. Pwede pa daw dun sa Hey! Ikot din tayo doon. pwede yan eh. Doon na, may. Mag-picture ka na lang kung ayaw mo magpa-ano. 1, 2, 3. Oh, halika dito. Halika, picture mo kami. Ayusin mo, ha? Paayusin. Isa pa. Hindi mo naman nakuhanan yung ilog. Yan o, pinakunan ko na. Ikan Ah. na, anak ni Papa na. Dito. May. Anak ni Papa. Oh, dito. Oh. Kuha naman yung tubig, May. Kuha naman yung tubig. Ang tubig. 1, 2, 3, smile. Isa pa? Hawakan mo na lang, papa ko na lang. Picture mo, May. Anong gusto mo? Landscape? 1, 2, 3. Ano pa? Kasama mo yung tubig. Oo, syempre naman. Anong Oh, gusto dito mo? naman sa side na po. Oh, yung side dito. Ito na, anak ni Papa na. Limit lang, paano yun? Hindi kasi ako sanay sa... 1, 2, 3. Yung view, ha? 1, 2, 3. Oy, tara, sama-sama tayo. Ge, gente! Ge. Tara, sama-sama tayo. Uy, halika na, para hindi ka kasama. Uy, papicture tayo na, puro kayo kita. Oh, picture. Magkanta yung tunay. Picture, bilisan nyo. 1, 2, 3. Ading malindang ka dyan, Nino. Pakasli ka basta. Oh, tak. Hindi ko yan na ni Angelina. Sige. 1, 2, 3. Yan. Yan na. Sa likod naman. Ay, doon sa harap yung paabang ganyan. Paabang.